Ayan po kung paano po mag-change oil at saka maglinis ng karburador ng motor. Una po kung nakikita natin binubuksan po yung drain plug, gamit po natin ay 17 or either 14. Tapos tatanggalin po natin yung mga bolt na nakakunik sa karburador. Mga bolt at saka mga hose. Ayan makikita natin mga kaibigan, mga kamotor na tinatanggal. At siguraduhin po natin na naka-off yung fuel cock para hindi uh, masayang yung gasolina natin. Ayan po. Kita po natin kung paano siya tinatanggal. Ayon, in-off po yung fuel cock at tinatanggal yung hose doon sa kabila. Ayon, sobrang tigas ng hose mga kaibigan dahil sa sobrang tagal na hindi na linisan. Ayon. Tapos, ayon, uh, ayun, nakikita natin yung fuel cock is naka-off. Pagbukas po natin ng karburador, mas maganda na nakatayo para uh, kay Brorador para makita natin yung dumi sa loob kung gaano karami yung dumi natin ng makikita sa loob. Ayan po mga kamotor, makikita ninyo yung dumi. Sobrang dami. At maitim na yung pinakailalim. Tapos tanggalin natin ito na sa loob. Huwag po kayo matakot na magkabalibaligtad dahil sa kanya-kanya po yung sizes. Ayan, sobrang tagal. Pinaplice na lang po. Plice po yung ginamit para hindi po ma biyak kasi may tendency po siyang mabungi or mabiyak yung ano sa loob yan. Sobrang tigas. Kung makikita ninyo. Ayan, tinatanggal naman na yan. Meron niyang spring. ayon makikita niyo may spring yon At saka meron niyang uh, o rubber sa loob. Kung kumagamit kayo ng spray, ingatang hindi tatalsik yung uring ring rubber sa loob. Hindi po yun basta-basta na tatanggal. Ang karburador po pala to, is karburador ng uh, Pinoy 150, 155. 155 po. Ah, uh, Pinoy pareho ka po 'yan ng karburador ng TMX na motor. Ayun. Ito po kung hindi po ano, kayo kabisado masyado is kahit hindi po siya tanggalin. Lilinisan na lang, siya brasa na lang po siya ah uh, para hindi rin dagdag-trabaho ang uh, mga kamotor, 'di ba? Pero kung gagayahin nyo naman tong video to, is kaya tanggalin. Dalawang bolt lang yan. Ayan, pagkatanggal, ayun, o oh, hahatakin lang siya. So, hindi po siya magkabali -baligtad. Yun. Lilinisan na po natin, maiging gagamitin or mainam na gagamitin yung paintbrush na ano kasi mas mahaba siya. Talaga nakakapasok siya sa maliit-liit. Ayun, inisprihan ng hangin. At saka siguraduhin po natin na uh, ipatong natin si sa karton or sa tila yung mga nilinisan natin yan tingnan maigi yun mga kamotor kasi may maliit na butas yun tapat wala nakaharang sa maliit na butas yung kanina na sinasabi ko so ulitin ko huwag pong matakot na magkapalit-palit yung mga maliit na yan dahil sa kanya-kanyang sukat po yan hindi po yan maipasok kung hindi niya ka sukat so huwag po tayong matakot mga kamotor ayon wala na. Siguraduhin na siguraduhin pala na walang sobra dyan sa pinaglilinisan. At bago ibalik yung karburador, huwag mo na itapon yung gasolina na ginagamit na paglinisan. Mamaya, may isang maliit na parts na sumubra dyan. So, dapat pag itapon, dahan-dahan. Huwag ibuhos bigla. Huwag ibuhos sa kanal. Baka mawala yung maliit na parts. Kulang na yung karburador natin. Okay? Binabalik na. Ayan. Makikita niyo dahan, dahan binabalik. So, hindi siya nagkakapalit-palit iyon hindi siya maipasok kung hindi sa tama kaya ayun itong fruit ball makikita kinabit muna baligtaran po yun tapos yung lock okay yun tapos pagbalik ng bolt is huwag po higpitan ka agad. dapat pantay halos pantay yung ano bago siya higpitan para pantay pantay po yung higpit okay mga kamotor makikita po natin yun Pagbalik niyan, isiikutin mo kasi may spring yan. Ikot lang, okay? Yung katamtamang ikot. O, oh, ilagay yan. Yung dulo ng itim is dapat nakakunikta doon sa dulo ng bakal kasi yun ang naglalaro. Bago natin ilagay yung lock, yung screw bolt. Ayan. So, naglalaro na siya mga kaibigan. Kung makita ninyo, ayun. Oh. Mm-hmm bago higpitan. Siguraduhin mo nang maigi. Okay? Tapos ilalak na ilalagay na natin yung bilog, yung harang sa karburador na malaki. Ito, konti na dalawang screw bolt lang din yung naglalak nyan. Tapos kung makita nyo sa may karton, nandun yung may spring at saka yung kabade niya. So unang ilagay yung spring bago yung lock nun, maya maya. Tingnan natin, mga kaibigan. Ayon. Okay. Mukhang hirap pa pa-shootin dahil sa sobrang liit. kailangan okay, may magnet din yung star screw niyo para hindi mahirap i pa Ayon. Nakashoot na yung dalawang screw bolt. Tayo na, no? titingnan, Ting sinisilip niya yung rubber, yung spring, tapos yung lock. Paglak pala niyan, isagad nyo lang. Sagad, pagkasagad, is dandahan ninyong ibalik apat na beses. Uulitin ko, isagad at ibalik siya ng apat na beses na ikot. Okay, kung makita nyo, apat na beses na ikot. Dito na, binabalik na mga kaibigan. So, pagkatapos nito, papakinggan natin ang andar ng motor. Siguraduhin natin maibalik lahat ng bolt. Baka naman magsubra. So, mas may na mga kaibigan, kung nagpa-practice pa po tayo, uh, kung saan banda tinanggal, iipunin yung bolt. Doon, iipunin. At saka, purmahin siya kung ano yung purma ng pagkakatanggal. Ayun, ay kabit na yung hose at saka yung fuel cock na kauna. Ito naman, wag nating kalimutan na lagyan ng oil. Sa pag-change oil, baka kasi panda nyo, walang oil, masisira yung motor natin, mga ka-motor yan mayroong dalawang guhit. So, hindi siya may pasok, mga kaibigan, kung hindi siya naka-align sa dalawa. Kailangan may pasok siya hanggang sa pinakadulo. Pag hindi siya pasok hanggang pinakadulo, iikutin nyo lang na ikutin hanggang sa ma-align doon sa may lock nung dalawang uh, parang slot. Ayun. Mga kaibigan, kahit anong uwil po yung motor na gagamitin natin, basta sigraduhin lang na yung motor na, na yung uwi na gagamitin ay hindi pang scooter kasi iba yung pang scooter na motor at iba yung pang auto ito na titistinga na pag krang niya dandahang ikakrang okay mga ka ibigan ko mga ka motor pakinggan natin ang tunog ng motor na ito Sorry.